1001 Solve Problems in Engineering Mathematics Day 2 Numbers 56 to 60 So this is all about solving system of equations and product of binomials So yung system of equation natin ay 3 unknowns Okay, so let's answer number 56 Solve the simultaneous equations Ayan, so hindi na linear ang equation natin may square parehas 2x squared minus 3y squared equals 6 and 3x squared plus 2y squared equals 35. So, yung pinakamadaling way para isolve itong ganitong type ng system of equations ay elimination na lang. Kasi pag substitution, pag sinolve natin yung x or y, magkakaroon pa tayo ng square root kasi may square kasi siya. So, pinakamadaling way ay i-cancel out natin itong y squared kasi we have negative 3y squared and positive 2y squared. So, gawin natin uh, magkaparehas yun. So, gawin natin, ano bang LCD ng 3 and 2? So, ang LCD niyan, ang or lcm wala naman tayong denominator so lcm ng 3 and 2 ay 6 so kailangan gawin natin itong 6 so paano gagawin 6 yan multiply natin ang equation 1 gagawin 6 ito so multiply both sides by 2 and then equation 2 multiply both sides kailangan maging 2 itong uh, 2y squared so multiply naman natin both sides by 3 okay so ito na yung gagawin natin so multiply lang natin so distribute lang natin itong 2 then itong 2 dito so we have 4x squared 2 times negative 3y, so we have negative 6y squared, equals 2 times 6, that is equal to 12. And then for the equation uh, number 2, multiply both sides by 3, so distribute lang natin. 3 times 3x squared, we have 9x squared. 3 times 2y squared, so that is positive 6y squared, equals 3 times uh, 35, that is equal to 105. Then, add na lang natin since opposite na yung sign. Negative 6y squared plus 6y squared. So, cancel out na ito. And then, add this 4x squared uh, diba, uh, plus 9x squared. That is equal to 13x squared equals 12 plus 105. That is equal to 117. So, divide both sides by 13. Exacto yan. x squared is equal to 117 divided by 13. That is equal to 9. Kasi ang times 10, that is 130. Diba? Tapos minus natin 113, that is 117. Okay, so therefore, pag dinivide yan ay 9. And then extract the square root of both sides. So therefore, x is equal to positive or negative 3. So hanapin natin sa choices, ang x daw ay positive or negative uh, negative 3. So lahat pala positive or negative 3 yung x natin. So ngayon, isosolve naman natin yung y. Okay, so when x is 3, so unahin natin dito. When x is 3, solve natin yung y. So, kahit sa equation, pwede nating i-substitute. So, sa 1 na lang para maliit lang yung number kasi ito medyo malaki, 35. Okay, so we have 2. O, sulat muna natin, ah. 2x squared minus 3y squared equals 6. So, substitute natin x equals 3. So, we have 2 times 3 squared minus 3y squared equals 6. So, we have 3 squared, that is equal to 9 times 2. We have 18 minus 3y squared equals 6. So, solve for y squared, uh, subtract 18 to both sides. Subtract 18 to both sides, so we have negative 3y squared equals negative 12. Divide both sides by negative 3, so therefore, the value of y is equal to Negative 12 divided by negative 3, we have 4. y squared equals 4. So extract the square root of both sides. So therefore, y is equal to plus or minus 2. Okay, so yan na yung magiging answer natin. Ang x natin ay plus or minus 3. Ang y naman ay plus or minus 2. So ang answer natin ay letter A. Okay, so pag sinubstitute nga pala natin yung negative 3, ganun din kasi naka-square. So pwede pala dito when x equals, pwedeng pagsabayin na natin positive or negative. Kasi naka-square ito, x squared. So kung negative 3, may square siya, magiging positive 9 pa rin yung sagot, times 2, 18 pa rin. So same pala ng solution kahit na plus or minus yung isubstitute natin. Okay, so next number, number 57. So 57, so three unknowns tayo, find the value of W in the following equations. So tatlong uh, unknowns tayo, ang sinusolve natin ay W. So ang gagamitin ko dito ay elimination ulit. So lagyan natin ito ang equation number 1, equation number 2, and equation number 3. So kapag elimination, magkakaroon tayo ng dalawang equations pa, 4 and 5. Okay, so tapos doon na tayo makakasolve ng W. So kailangan mag-decide muna kayo kung anong tatanggalin natin dito. Since W yung hinahanap, kailangan tanggalin natin ang X or Y. So depende sa inyo kung sa ano ang gusto nyong i-eliminate muna. So ang i-eliminate ko muna ay X. So gagamitin ko itong 1 and 2. Paano ma-eliminate ang X dito? So tingnan nyo yung coefficient. So sa equation 1, 3X. equation 2 naman ay X. So kailangan gawin nating gawin nating 3x din 'yan. So ang magiging operation natin ay equation number 1 minus i-minus natin yung equation number 2 pero i-multiply natin sa 3 para magkapareha sila. Okay? So equation number 1 minus uh 3 times equation number 2. 3 times equation number 2. Okay? So kopihin lang natin equation number 1. So we have 3x minus 2y plus w equals 11. And equation number 2, gagawin natin, uh, imumultiply natin sa negative 3. So equation number 2, ayan, ito yung equation number 2, imumultiply lahat natin sa negative 3. Kasi ang operation natin, equation 1 minus 3 times equation 2. Negative para makancel out siya. So negative 3 times x, so we have negative 3x. Negative 3 times positive 5y is negative uh, 15y. And then we have negative 3 times negative 2W is negative or positive na siya, 6W equals negative 3 times negative 9, that is equal to 27. So, tapos i-add na natin ito dahil change na natin yung sign. Okay? So cancel na itong 3X, matitra is negative 2Y minus 15Y, that is negative 17Y plus W plus 6W. We have 7W equals 11 plus 27 that is equal to 38. So, ito na yung equation number 4 natin. Okay, so uh, next naman ay mag-eliminate naman tayo dito naman sa 2 and 3. Ganun din i-eliminate natin yung X pa rin. Okay, so burayin ko muna ito. I-eliminate natin yung X gamit ang 2 and 3. So, dito ulit tayo mag-multiply sa number 2 kasi yung equation number 3 ay meron siyang 2. So, gagawin natin ay equation number 3 minus equation number 2 pero i-multiply natin dapat sa negative 2 para magpareha siya dito. Opposite sign. Okay, so i-distribute natin ang negative 2 dito sa, dito sa baba. Okay, so equation 3 minus 2 times equation number 2. Okay, so copyin lang equation number 3. Equation number 3 is 2x plus y minus 3w equals negative 6. So, i-multiply sa, sa negative 2 ang equation number 2 natin. So, we have negative 2x, negative 2 times 5y, that is negative 10y, and then negative 2 times negative 2w, that is positive 4w, equals negative 2 times negative 9, that is equal to positive 18. Then, i-add na lang natin ito. So, maka-cancel out na yung x, may 1 ito, 1y minus 10y, we have negative 9y, negative 3w plus, 4w, that is positive w equals negative 6 plus 18, that is equal to positive 12. So ito na ang equation number 5 natin. So ngayon, gagamitin naman natin itong equation number 4 and equation number 5 to solve for w. So w ang hinahanap natin, so mag-elimination -e method ulit tayo dito. So may 7 itong isa. Medyo lalaki yung mga numbers pala natin dito. Kasi ang ika-cancel, ang isa-solve natin kasi yung W. Ang ika-cancel dapat natin ay itong uh, pag, pagtatabihin nga natin, negative 17Y plus 7W equals 38. So ito yung equation number 4. Ayan, pinagtabi, pinagtabi ko lang para makita nyo agad mabuti paano ma-eliminate -e itong y. So medyo malaki yung number na kailangan nating i-multiply sa y para matira ay w na lang. Okay, so same process din naman yan. Yun nga lang, ha, medyo lalaki yung number. Pag nag-elimination method tayo, etong equation number 5, y kasi ang ikakansel cancel natin para matira ay w. I-multiply natin dapat ito by, by negative, gawin natin negative kasi same sign siya, negative 17. Tapos ito namang equation number 4, i-multiply naman natin sa 9 para magkaparehas na sila. Okay? So gawin na natin yon. So pwede nang hindi i-multiply itong malaking number kasi automatic magkakaparehas yan. So negative 17 times negative 9, pwede na lang natin isulat dyan. Positive na siya. So 9 times 17, 17y. Pwede na hindi i-multiply kasi makakancel out lang din yan dito. So negative 17 times positive W, we have negative 17 W, negative 17 times, uh, times 12 equal, so ito kailangang i-multiply na natin ito, 17 times 12. Okay, so 17 times 12, pwedeng i-calculator nyo na lang yan, 17 times 12, uh, that is equal to 200, 204 or negative 204. And then dito sa equation number 4, minultiply sa 9. So magiging siyang negative 9 times 17y. Hindi ko na minultiply ulit kasi makakancel out lang yan. So 9 times 7w that is positive uh, 63w equals 9 times 38. So i-calculator lang natin yan. 9 times 38 that is equal to 342. Positive siya. So 342. So ayan, makakancel out na ito pag inad natin. Negative 17, o oh, 63 minus 17. So, pataas ang pag-subtract natin. So, magiging 13 minus 7. So, that is 6W. 13 minus 7. Ito magiging 5 minus 1. So, we have 46W equals. Ayan. So, pataas ulit. Dahil negative, mas malaki itong 342. So, pataas ulit tayo. 12 minus 4. That is 8. And then, ito magiging 3. And then, we have 138. So, divide both sides by 46 Ayan. So, divide both sides by 46. So, therefore, W is equal to ilan ba yan? Ang pinakamalapit na pwede, 3 siguro, no? 3. So, tatlong, kung tatlong 50, that is 150. So, minus natin yung kulang na 4 times 3. So, 150 minus 12 equals 138. So, therefore, W is equal to 3. The correct answer is letter A. So, again, maraming way para isolve ito yung nagkataon, yung napili kong way ay lumaki yung number. Elimination kasi ang ginawa ko. So siguro, pag tinry nyo itong way ang in eliminate natin, baka sakaling lumiit yung number pero hindi tayo sigurado doon dahil lalaki talaga eh. Gawa ng mga, gawa ng nag, ano tayo, nagkaroon ng equation 4 and 5 tapos medyo Ayan, 9 and 17. So may time talaga na lalaki yung number, pero pwede naman ang calculator sa board exam kaya walang problema doon. Okay, so next number number 58. So 58 ganun pa rin, solve for the value of x. Ayan, solve for the value of x, three unknowns ulit tayo. So magdecide kayo kung anong i-eliminate nyo, y ba or x kasi ang hinahanap natin, uh sino natin x. So dito sa given natin kitang-kita mas madaling i-solve i-eliminate ang y. Kasi tingnan niyo itong equation uh, equation 2 and equation 3 parehas silang parehas na agad na 3y. So pwedeng i-subtract na lang natin ito, maka-cancel na agad itong y. Okay, so unahin na natin 'yon, 'yun yung mas madali. Equation 2 minus equation 3. Okay? So we have equation 2 minus equation 3, cancel na agad ito or pwedeng baligtarin natin para positive but uh, pwede so kahit ano naman pwede naman dyan so babalikta rin ko lang equation 3 minus 2 para positive ito so kopyahin ko lang yung equation number 3 2x minus 3y minus 3z is equal to 16 tapos yung equation 2 ito yung equation 2 paltang ko lang lahat ang sign kasi minus so yung x magiging negative x yung negative 3y magiging positive 3y negative 2z magiging positive uh, 2z is equal to negative positive 13 magiging negative 13. Ayan, medyo maliit yung number dito. Cancel out ito. X minus, 2x minus x, we have x. Negative 3z plus 2z, we have negative z. Equal 16 minus 13, we have positive 3. Ayan, medyo maliit ang ating uh, pinalabasan kinalabasan ng equation 4. So, mas madali ang solution nito. Unlike dun sa kanina. Okay, so next, kuha pa tayo ng equation number 5 kung saan mawawala yung y. So, pwede natin gamitin itong equation 1 tsaka equation 2. So, equation 1 equation 2. So, dito tayo babase sa, three, sa coefficient ng 3y. Kailangan maging ano rin ito. Maging 3y din ito. So, gagawin natin equation 2. Ima-minus natin yung equation number 1. Pero kailangan i-multiply natin dito. I-multiply natin sa 3. Okay, so, i-multiply natin sa 3 ang equation. Equation 1 sa negative 3. Okay, para magparehas sila dito. Parehas tapos opposite sign. Okay, so, rewrite lang natin equation number 2. So, we have x minus 3y minus 2z is equal to 13. And then, ang equation number 1, i-multiply natin itong apat na terms na ito by negative 3. So, multiply lang lahat. Negative 3 times 2x, we have negative 6x negative 3 times negative y, that is positive 3y. Negative 3 times z is equal to negative 3z is equal to, equals negative 3 times 6. We have negative 18. And then add na lang natin. So maka-cancel out na itong y. x minus 6x, we have negative 5x. Negative 2z minus 3z is negative 5z. Equals 13 minus 18, that is equal to negative 5. So, mapapansin nyo lahat may 5. So, pwede nating i-divide both sides by negative 5. Ayan, mas madali ito. Divide both sides by negative 5. So, magiging na siyang x. So, cancel out lang lahat ng mga negative sign natin dyan. Negative 5 divided by negative 5 magiging positive zina equals positive 1. So, ito na yung equation number 5 natin. So ngayon madali nang isolve ang x kasi ia-add na lang natin. Equation 4 x minus z equals 3. Equation 5 x plus z equals 1. So pag in natin yung 4 and 5, masasolve na natin yan. So add natin equation 4 plus equation 5. So we have x minus z equals 3 and then x plus z equals 1. So i-add lang natin yan. Cancel out na yung z. 2x is equal to 3 plus 1, 4. And then last step, divide both sides by 2 final answer is x equals 2, which is letter C. Okay, so next number, number 59, ganun pa rin, system of equation, solve the simultaneous equation. So this time para ang sinosolve na natin ay lahat na, x, y, and z. So medyo madali ito kasi yung equation natin, maunti lang yung variables natin. Equation 1, x and y lang. Equation 2 naman, x and z lang. And then equation 3, y and z. So medyo madali ito. Pwede, pwede na, dito pwede nang mag-substitution. Mag-substitution kasi yung equation number 1 natin. Yan, x plus y lang eh. So pwede natin isolve yung x dito. Meron na tayong magiging value ng value ng x natin pag nilipat negative y minus 4 tapos pwede nang i-substitute dito yon pero pwede rin naman kung gusto nyo ay elimination pa rin ng gagamitin natin so lagyan natin ng uh, para sa akin kasi yun ang pinakamadali elimination pag nakabisado nyo napakasimple nyan equation 2 equation 1 2 3 So, meron tayong x and y sa negative 4. So, kailangan magkaroon rin tayo ng x and y dito sa 2 and 3. Mapapansin nyo, pare silang may positive z. So, i-subtract lang natin yan. So, subtract lang natin yung 2 sa 3. So, we have equation 2 minus equation 3. So, kopyahin yung equation 2. We have x plus z minus 1 equals 0. Tapos, equation 3, change the sign lang natin. y plus z plus 1 equals 0. So, change lang natin yung sign. Minus y minus z minus 1 equals 0. So, change na natin yung sign. Ibig sabihin, i-add ia na natin. So, maka-cancel na ito positive z minus z, cancel na yon And then, ito i-rate lang, x minus y, negative 1 minus 1, that is negative 2 equals 0. So, ito na yung equation number 4 natin. So, ngayon, sa equation 4, tsaka equation 1, masasolve na natin ang x dyan or y. Kasi, in terms of x and y na lang yan. So, itong simplify pala natin ito, gawin natin standard form yung negative 2, ilipat natin sa kabila. Okay, so yun ang lagyan natin equation 4. So we have x minus y equals positive 2. So ito na equation number 4. So masasolve na natin ng x or y, i-add na lang natin. So tingnan nyo yung equation number 1 natin, x plus y. equation number 4 ay x minus y. So i-add lang natin ang equation 1 plus equation 4. So madali nang isolve kasi. x plus y equals negative 4 and then equation 4, x minus y equals positive 2. So, i-add lang natin, makakancel out na yung y. So, x plus x, we have 2x equals negative 4 plus 2, that is equal to negative 2. Divide both sides by 2, therefore, x equals negative 1. So, tingin lang tayo sa choices, alin yung may x equals negative 1? Ayun, dalawa pa, letter A at letter C. So, kailangan pa nating mag-solve. Siguro, isa na lang, y or z, kasi... Nasa, may choices naman tayo. So, isolve natin ang y sa equation 1 ulit tayo. Solve, solve for, uh, ayan, substitute x equals negative 1 in equation number 1. So, we have x plus y equals negative 4. Substitute natin yung negative 1 para sa x. So, negative 1 plus y equals negative 4. Add 1 to both sides. So, therefore, the value of y equals negative 4 plus 1. That is equal to negative 3. So negative 3 daw, so therefore ang correct answer na is letter C. Ayan, negative 1, negative 3. Ang zin natin automatic magiging 2 na yan. Hindi na kailangan isolve pag may choices dahil wala namang ibang choices na merong x equals negative 1 and y equals negative 3. Automatic si na yan. So para ma-verify lang, is substitute na rin natin dito sa equation number 2. Okay, so substitute x and y in equation number 2. Okay, so we have x plus z. Ah, x lang pala ang, ang substitute natin. No? Masasolve na natin yung z. Wala palang y. Wala palang y yung equation number 2. Substitute x in equation number 2. x plus z minus 1 equals 0. So we have x is negative 1 plus z minus 1 equals 0. So therefore, z negative 1 minus 1. So negative 2 equals 0. Add 2 to both sides. So therefore, z is equal to 2. Ayun. So na-verify na natin. x is negative 1, y negative 3, and z equals 2. Okay. So last number for this video, number 60. Okay, so medyo basic ito. Product of uh, binomial lang ito. So, rewrite lang natin. 2x plus 5y multiplied by 5x minus 2y. So, FOIL method lang po ang ating gagamitin dito. So, itong 2x, i-multiply natin dito sa 5x, tapos yung 2x, i-multiply natin sa negative 2y, and then yung 5y naman, i-multiply dito, and then dito sa kabila. Ayan. So, ba diba, parang naging, uh, yan yung pattern na ginagawa ko dyan eh. Parang may smiling face lang, di ba? Ayan, so 2x times 5x, that is equal to 10x squared. And then we have the outer, 2x times negative 2y, so that is negative 4xy. And then, inner terms naman, positive 5Y times positive 5X, so that is positive 25XY. Alphabetical lagi yung ginagawa ko dyan. Iko-combine natin to later. And then, 5Y times negative 2Y that is equal to negative 10Y squared. So, combine the middle terms natin, negative 4XY plus 25XY, just add the coefficient, 25 minus 4 that is positive 21XY just copy negative 10 Y squared, so the Answer is letter C. Okay, so letter C, 10x squared plus 21xy minus 10y squared. Okay, so that's it. Uh, thank you for watching and kita-kita tayo sa next video number 61 to 65. So good luck ulit sa mga nagre-review. Bye-bye and God bless.